We want to let the public know that their intention is not only to discredit this administration leading to its ouster and to boost the candidacies of the senatorial candidates. Namin ipasira, hindi ko ipasira yan. Bakit ko ipasira? Hindi ko kilala yung sekto yan. Kaya ako, meron pa rin akong mga not the dossier, but I have some folders in me, given all throughout the years. You will have a dose of your own medicine. Pinirmahan na po ng ating presidente ang anti-terror law. Kabilang sa kinikwestiyon ng ilang eksperto ang Section 29 ng batas na nagsasabing pwedeng ikulong kahit walang warrant ang mga gumawa ng mga hakbang na itinuturing na terorismo, pati mga nagbanta, nagplano, nakipagsabwatan para rito. Sabi ng mga kritiko, labag daw ito sa Bill of Rights o Article 3 ng 1987 Constitution na proteksyon daw ng mga tao laban sa kawalan ng search warrant o warrantless arrest. The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pursuant to Section 49 of the Rules of the House of Representatives, all House bills and House resolutions relative to the grant or renewal of the franchise application of ABS-CBN Corporation are hereby laid on the table. Sa dambana ng katotohanan, sa ngalan ng katarungan, ihahayag pangarap at mithi ng bayan kong may luhat bighati. Sa puso at isip, hindi magagapi ang ating layunin, makataong kaunlaran. Sa puso at isip, hindi magagapi ang ating tungkulin, maunlad at malayang Pilipinas. Maunlad at malayang Pilipinas. Narinig mo na ba? O nabasa mo na? Sino ba ang nagsabi? Ano ba ang nangyayari?
magbabantay sa kulang at labis. Kung hindi ang balita, may usan lang nagbabalita. Kung hindi ang balita, may usan lang nagbabalita. Ipikit ang mata, tikom ang bibig, sarili muna. Dahil ang tao ang kwento, iyan ang kwenta ng kwento. Kung sila ang balita, mas totoo ang balita. Ang tiwala ng bayan, ang ating sandigan. Kaya nating harapin kahit peligro o banta. Kung ang balita ay malaya't matapat, ang bayan ay malaya't maulan. Makipot man ang daan sa malayang pamamahayan, didilig isang hanay, sama-sama sabay-sabay sa malayang balita. Sa malayang balita. Ang tiwala ng bayan, ang ating sandigan. Kaya nating harapin kahit peligro o banta. Kung ang balita ay malaya't matapat, sa malayang balita, ang bayan ay malaya't maulan. Good morning and welcome to the special episode of Usapang Human Development. Sa panahon ng COVID-19, ang Usapan ay isang policy talk show series na inulunsad ng Philippine Legislators Committee on Population and Development upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng mamamayan lalo na sa mga usaping lalong tumingkad sa panahon ng pandemya. Layunin ng Usapang Human Development na maging daluyan ng kabatirang pangmadla at may ugnay ang publiko sa mga eksperto, mga opisyal ng pamahalaan at mga advocates upang hanapin ang mga sagot at solusyon sa mga problemang ating kinakaharap mula sa mga polisiya at programa ng pamahalaan at sa mga inisyatiba rin ng pribadong sektor at ng mamamayan. Ako po si Romdon Gueto ng PLCPD ang magpapadaloy ng ating usapan ngayong umaga. July 10, 7 araw pa lamang ang nakakaraan. Marami sa atin ang nagulat sa resulta ng botohang naganap sa loob ng Committee on Legislative Franchise ng House of Representatives. A total of 70 legislators as against 11 who opposed the move affirmed the resolution denying the franchise application of ABS-CBN. Ang aksyong ito ng Kongreso ang tuluyang nagpasara
sa pinakamalaking media organization sa Pilipinas. At ang desisyong ito ng mga mambabatas ay nagresulta rin sa kawalan ng trabaho at ikinabubuhay ng libu-libong mga manggagawa, mamamahayag, mga artista, at kasamang naapektuhan o maapektuhan ang kanilang mga anak, magulang at mga kaanak na umaasa sa kanila. Naganap ito sa panahong rumaragasa ang COVID-19 pandemic sa bansa at nahaharap tayo sa matinding krisis pang-ekonomiya. Ganon din, 69 na milyong Pilipino ang bigla ring nawalan ng daluyan ng information, analysis at commentary at public service na binibigay ng pinakamalaking media organization na ito. Ito ay datos mula sa ABS-CBN. Ang nangyari sa ABS-CBN ay hindi una at maaring hindi huli sa serye ng mga pag-atake at panggigipit sa malayang pamamahayag sa Pilipinas. Ano ang implikasyon ng usaping ito sa buhay nating mga Pilipino at sa ating mga karapatan? Pilipinas, samahan niyo kami sa special edition ng Usapang Human Development na may titulong Uphold Press Freedom, Protect Democracy. At sa puntong ito, let me recognize and acknowledge our panel. Ang una po nating ipapakilala ay si Ms. Belinda Quintos de Jesus, who was among the women journalists who wrote critically of the Marcos regime during the days of martial law. She is a columnist, a commentator for both radio and television talk shows, and the executive director of the Center for Media Freedom and Responsibility, a nonprofit foundation that works for the advancement of press freedom and human rights. Our next panelist is Mr. Ed Lingao, a veteran journalist who has spent more than 20 years as a print and broadcast journalist. He is the chief correspondent and anchor of One News and Channel 5. He is also one of the hosts of The Chiefs, a television talk show aired by the same media outfit. Ed was formerly the news manager of ABC Channel 5 and executive producer of ABS-CBN program The Correspondents. He was also the chief reporter and city editor at the Manila Times. Our third panelist is Ms. Rose Trajano, Secretary General of the Philippine Alliance of Human Rights Advocates. A nurse and human rights defender, Rose has have worked with several local and international NGOs before joining PARA in 2010. Rose is no stranger to the nature and landscape of Congress, having worked as policy advisor to the Cut the Cost, Cut the Pain network that lobbied for the enactment of the Cheaper Medicines Act. And finally, I'm proud to introduce the representative of the 1st District of Albay, a staunch human rights defender, serving his 8th term in the House of Representatives, congressman for 26 years, author of triumvirate of human rights legislations, namely the Anti-Torture Act of 2009, the Anti-Enforced or Involuntary Disappearance Act of 2012, and the Human Rights Victims Reparation and Recognition Act of 2013. Principal author of the law abolishing death penalty, which was enacted in 1996, and principal author of the reproductive health law, RA 10354. Independent opposition and chair emeritus of PLCPD, Congressman Edsel Lagman. Magandang umaga po sa inyong lahat. Una po nating pag-uusapan ang naging aksyon ng Kongreso sa prangkisa ng ABS-CBN at uunahin po nating kausapin si Congressman Lagman. Sir Edsel, may ilang buwan ding nasa spotlight ang Kongreso dahil sa isyung ito. What is your analysis of this controversy sa naganap na mga public hearings at botohan noong July 10 at sa kasalukuyang mga posisyon na lumalabas sa loob at labas ng Kongreso? Sir? Well, Rom, dun sa tanong mo tungkol sa analysis of the ABS-CBN franchise renewal controversy, ito I would entail a critique of the public hearings as well as the voting, which lopsidedly approved the recommendation ng
TWG o the Technical Working Group na i-reject yung renewal ng prangkesa ng ABS-CBN. Una, dun sa public hearings, palagay ko yung public hearings were just a cover-up of a foregone conclusion na talagang bubuhagin ang ABS-CBN at hindi i-renew ang franchise. Ito susog lamang sa paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na he will oppose the renewal of the franchise of ABS-CBN. At ito rin ay karugtong to ng nauna pang nangyari noong May 5 na shutdown yung operation ng ABS-CBN sapagkat nag-foot dragging ang liderato ng mababang kapulungan at hindi renew seasonably yung prangkesa ng ABS-CBN. Kaya tuluyan, nag-shutdown ang ABS-CBN at ito ay talagang labag sa freedom of the press. At ito rin ay labag dun sa right of information ng ating mga mamayan, which is integral to the freedom of the press. Ngayon, ano ba ang nangyari dun sa hearings? Pinagbigyan naman kami na i-ventilate yung amin position for the renewal of the franchise. Pero nakikita naman ninyo na it was monopolized by the oppositors to the renewal. At kung ating susuriin on the merits, ay lahat na issues were resolved in favor of ABS-CBN. From the citizenship of Gabi Lopez up to the alleged bias reportage. At ito ay binaliwala ng Technical Working Group sapagkat yung ginawa ng Technical Working Group is a memorandum for those opposing the franchise. Kapares din ng closing remarks ni Speaker Cayetano which was a summation for the antis. Ang sabi ni Speaker doon sa mga critics, basahin ninyo ang report ng TWG. Rome, 11 ng beses na binasa ko yung report ng TWG at ito ay walang saving grace. It was completely basura ang ginawa ng TWG. At sa lahat na nakabasa ng report na to, palagay ko iisang conclusion. It was baseless, biased, and unfounded. Ngayon, iyan ang aking critique sa nangyaring hearings as well as yung ating tinatawag na lopsided approval ng recommendation ng TWG. Incidentally, gusto kong ipaliwanag, Rome, na ako ay hindi miyembro ng Committee on Legislative Process. Kaya hindi ako nakapagboto. Ngunit, steadfast naman ang aking advocacy for press freedom and the renewal of the franchise of ABS-CBN. Ngayon, sinasabi ng liderato ng mababang kapulungan, sinasabi ng mga oppositors doon sa renewal at ng TWG report na wala raw kaugnayan itong kanilang rejection of the franchise doon sa usapin ng press freedom. That is completely spurious. Sapagkat talagang ito ay konektado sa press freedom. Unang-una, ang sabi nila, ito raw ay exercise of representative democracy. Anong representative democracy? Na ang claimor ng ating mamamayan is for the grant of the franchise, not for the rejection of the franchise. So, ang nangyari is opposite to what the people wanted. Ito ay validated ng survey
ng SWS, which was conducted and released before the voting. At ano ang lumabas doon sa survey? More than 75% of the respondents ay talagang gusto nila ma-renew ang franchise ng ABS-CBN. At majority ng respondents sinasabi nila na pag ito ay hindi ma-renew, this will be a blow to the freedom of the press and the freedom of expression. Sir Edsel, ito pong binabanggit na 40 pages na parang charge sheet po laban sa ABS-CBN. Ito pong mga alleged cases ng tax evasion, pagbebenta ng PDRs. Pero lahat po ito ang sinabi ng mga government regulatory agencies at kahit ng BIR, wala pong batayan at hindi po naglabag o lumabag ng kaso ang ABS-CBN. Nasa tamang poder po ba ang Kongreso o ang ating mga kongresista na gamitin itong batayan sa denial ng franchise ng ABS-CBN? Para pong saan po tayo huhugot ng katwiran kung sinasabi na po ng mga government agencies na hindi po nag-violate samantalang ang posisyon pa rin po ng ating mga kongresista ay may kasalanan itong ABS-CBN. Medyo nalilito lamang po ako bilang isang estudyante po na lagi pong nanonood ng mga proseso dito sa loob ng Kongreso. Huwag kang malito, Rom, sapagkat na talaga naman ito ay foregone conclusion na. Talagang from the very start, iyon ang agenda na hindi i-renew sapagkat subservient yung karamihan sa mababang kapulungan doon sa ating Pangulo na siya ay paulit-ulit nagsabi, I want ABS-CBN be out of business. Ngayon, sinasabi ng mga bumoto against the renewal na ito raw ay exercise ng karapatan ng mababang kapulungan, lalo-lalo na ng Committee on Illicit Franchises, to grant or not to grant a franchise. Totoo yan. May karapatan. Ngunit ang karapatan hindi inaabuso. It should not be exercised arbitrarily and with caprice. Lalo-lalo na kung ang pinag-uusapan ay renewal ng franchise. Kung bagong franchise, posible pang masyado ng stricto gagawin. Pero kung renewal, tingnan natin, billions of pesos had been invested by the franchisee. Thousands of employees have been employed by the corporation. At marami ng expertise and experience ang isang franchisee for a renewal. Kaya hindi ito pwedeng i-put to waste sapagkat merong personal and partisan agenda na wag i-renew ang franchise. Maraming salamat po, Sir Edsel, at babalik po tayo doon sa ilang mga punto at ilang pang katanungan sa inyo. Lumipat po tayo sa perspective naman ng media. As a veteran journalist and head of an organization that champions press freedom and the role of free press in a democracy, ano po ang inyong analysis o anong pagtingin nyo sa nangyari na kontrobersiya, kung matatawag man, dito sa franchise renewal ng ABS-CBN, Ma'am Melinda? At paano niyo po tinitignan ang naging aksyon po ng administrasyon at Kongreso hinggil sa isyong ito? Hindi naman talaga nalalayo dun sa sinabi na ni Congressman Lagman. Pareho din ng pagtingin namin. Nakita na, nilagay na dyan kung ano ang kagustuhan ng liderato. At hindi na talaga binigyan yung mga usapan na nagpakita na wala naman talagang baseng kailangan tanggalin o wag nang ipagpatuloy ang kanilang operations ng ABS-CBN. Sinasabi yung tama po si Congressman Lagman. Paano nyo masasabing walang kaalaman ito sa press freedom? Press institution nga yun, media institution nga yun.
kung sasabihin mo pang tignan mo na lang yung entertainment value or tignan mo na lang yung mga ibang programa na pinapalabas nila, ito din karapatan din ng mga mamamayan. So yung access, parte naman ng accessing to connections to the rest of the world or to the rest of the country, importante din yan. Kasi kung wala silang koneksyon, paano sila makikipag-ugnay dun sa mga issue na kailangan nilang pag-usapan as mamamayan, as citizens. So, this is horrible. I mean, it cannot be worse than this. You cannot find any other case, I think, where an administration simply stands, pinanindigan nila yung kanilang gustong gawin na walang pinakinggan. Bakit ka pa narito kung hindi naman talaga tayo pakikinggan? Nakakalungkot, nakakahiya. Dahil ang tingin sa atin dati, tayo yung champion ng demokrasya, tayo yung champion ng First Amendment. Ako, matanda na akong journalist, matagal na akong nagtatrabaho. Sa tagal ng aking sa field, experience sa field, sasabihin ko sa inyo, yung generations na mas matanda pa sa akin, alam nila sa atin, pinasinabihan kami, ang law is on our side. Why? Because ang Constitution, inilagay tayo doon at pinotekta tayo. So ang issue dito, klarong-klaro, para doon sa mga marami ng experience na namamahayag o nagkokomentaryo sa press. Ngayon na pumuputok, ang daming nagsasalita, bakit ninyo gustong tanggalin yung institusyon na nandun yung practice? Iba yung internet kahit sino pwede magsalita. Kahit na walang ebidensya, pwede nilang sabihin. Pagkatapos ito, may influence din. Anong gusto niyo gawin ngayon? Ito ngayon, yung mga mamamahayag, broadcaster, journalists na nandun sa ABS-CBN, sila naman yung kahit na magkamali pa minsan-minsan o merong pinapakitang kanilang advocacy din. Hindi yan pinagbabawalan ng Constitution. In fact, it is the competition of advocacies that makes our democracy alive. So, sabihin na natin, bias, tingnan niyo yung iba naman na meron ring ibang bias. Ganun naman yung disenyo ng First Amendment. Hayaan ninyong maglabo-labo ang gustong magsalita for so long as pananalita, yung capacity for expression, ang kabatayan ng ating discourse. At hindi ibang klase pang nakakasama sa isa't isa. Ngayon parang nagawa siguro na namin lahat yung pwede namin gawin as advocacies for press freedom. Ang sanang makikita rin naman ay may iintindihan. At nagpapasalamat ako na shinare ni Congressman Lagman na talagang walang kwenta yung resolusyon o yung rekomendasyon na binigay ng TWG. Talagang kahiya-hiya. At hindi lamang kahiya-hiya dito sa mga mamamayan, kahiya-hiya din sa kasama nila doon sa Kongreso. Kasi parang short circuit nila yung proseso na lahat makapagboto finally on a piece of legislation that has captured the imagination. Walang kaso na parang nagkaroon ng traction kung hindi itong ABS-CBN closure at failure to renew. Salamat, Melinda. Binanggit mo yung issue ng bias reporting, no? Biased reporting. At pupunta tayo kay Ed, no? According to some members of Congress, ABS-CBN is guilty of biased reporting. Actually, may bill pa nga na inintroduce, no, para i-regulate yung media reporting in terms of bias and neutrality. Ano ang iyong opinion dito? Alam ko medyo may malakas na posisyon ka sa issue ng kinakasong biased reporting dahil paulit-ulit itong ginagamit ng mga congressmen, no, na umayaw o nag-junk doon sa application ng prangkisa ng ABS-CBN. Go ahead, please, Okay. Ed. Okay, Rom. Kasi parati ako sinasabihan na biased ako eh. Pero didiretsuhin ko na. Oo, biased ako.
actually bias tayong lahat eh. So ito lang, bias tayong lahat eh. Ako, ang tingin ko kasi, ang problema, maraming kataga na nauso na ngayon sa nakaraang 4 na taon na hindi naman naiintindihan pero gustong-gustong gamitin ng lahat. For example, yung katagang bias, hindi ka magamit ng tama, sasabihin bias ka. Ako sabi ko, hindi, sabihin mo biased ka. Anyway, sige, that's a technicality. Pero the thing is this kasi, I say kasi na napaka misused and misunderstood ng katagang bias kasi madalas sa hindi tinatawag nating bias yung mga bagay o mga ideya na hindi tayo sang-ayon. Mapapansin mo yan eh. Ang dami gumagamit ng katagang bias dahil lang ayaw nila yung sinabi mo. Walang kinalaman dun sa merits ng sinabi mo. Pero simple lang ayaw nila sinabi mo. My point is this. Sino ba ang gobyerno para magpasya kung ano ang bias at ano ang hindi? Sinong gobyerno para magpasya kung anong impartial o balanse o hindi? That is simply prior restraint. Sabi mo kanina may nagsampa ng panukala sa Kongreso. That was Congressman Ron Salo. Nag-file siya ng HB 6901. It's for an extension of the franchise of ABS-CBN on the condition na wala ng biased reporting at impartial reporting, which on the surface sounds good. Parang who will complain against stopping bias or not impartial reporting? Pero that's a dangerous way kasi of doing it eh. Gusto ba natin ngayon ang gobyerno magdedesisyon, ang mga politiko magdedesisyon kung ano ang bias at ano ang hindi? Ako simple lang. Pinakamagandang explanation ng bias sa objectivity nasa website ng American Press Institute. And this was cited by one of the congressmen who opposed the committee report. And I found it good na nag-research siya eh. Sinasabi basically ng American Press Institute, bias is not necessarily a bad thing. In fact, it can be a good thing because a reporter does an investigative piece because he suspects that there is something wrong. There is irregularity, and that is a kind of bias. You should also be biased for democratic institutions, for transparency, for freedoms, for human rights. Those are biases that you need. And ako, more fundamentally, and this is something that a lot of people miss out on eh, more fundamentally, pag ang reporter nag-cover, mamimili yung deskman niyan, ang producer niyan, editor niyan, anong i-cover niyan? Mamimili yan. Ikaw ba magko-cover ng hearing sa Kongreso o magko-cover ka ng launching ng bagong shampoo? Di ba? Mamimili ka eh. Sabi mo, mas importante yung Kongreso o yung Supreme Court i-cover. That's a bias. We call that editorial judgment. But in the simplest sense, it's a bias for what you think is more important. It's subjectivity. That is a kind of bias. So in selecting the stories you cover, you use bias. Number 2, in asking questions in a press conference, that is also a kind of bias. Why did you choose that question? Malabo yung sagot niya eh. Alanganin yung sagot niya eh. That's bias. That's subjectivity. Diba? When you write your story, when you choose your lead, your angle, you're using your editorial judgment, which is a kind of bias. Because you're saying, this is, in my opinion, what is relevant. Itong importante. Yung iba, basura na yan, o tapon na yan, o extraneous na yan. You're screening. That's also editorial judgment. That is also a kind of bias. So in the end, sorry, medyo Journal 101 eh. In the end, we're not supposed to be unbiased. We're just supposed to be fair. Patas lang. Hindi bias. And ang problema ko kasi, maraming mga politiko at marami ring mga ordinaryong tao, iisipin nila bias ka because hindi nila gusto ang sinabi mo. Pangalawa, sasabihin nila wala ka sa konteksto dahil lang hindi nila gusto ang pagkakasulat mo sa sinabi nila. Pangalawang problema rin 'yon. Yung out of context na issue parate. Pero minsan kasi mapapansin mo, sasabihin nilang wala ka sa konteksto sa pagkuha sa quote ko dahil ang gusto nilang iangat mo na storya, itong ibang sinabi ko ang gusto kong iangat mo. But that's what journalists do. We select what in our opinion, in our news judgment, is more important as a news lead. We are not spokesmen of people in power. We are not.
a lot of people tend to think that na our job is to write whatever you say. No, it is not. We are not propaganda pieces. We are not stenographers. We don't write what you say. We don't write what you want to publish. No, we listen to you, we talk to you, we interview you, and then from there we decide this in our editorial judgment is important. And that's what we write. So, Salamat, Ed. yung mga fundamental things. Sige, pupuntahan natin yung ilang mga tanong pa sa'yo maya-maya, ha? Lilipat lang ako kay Rose. Rose, ang tagal mo na sa gawain na paglaban o pagsusulong sa karapatang pantao. Ano ang nararamdaman mo sa panahong ito? No? May mga karapatan tayo, the right to know, freedom of information. Paano mo binabasa itong nagaganap ngayon sa ating bayan sa gitna ng problema natin sa COVID-19? Rom, salamat. Sa totoo lang, mukhang hindi lang kami sa human rights community ang naloloka na kung paano babasahin ang nangyayari sa ating lahat. No? Parang siguro hindi maraming tao ang naka-experience ng tatlong martial law in one lifetime. No? Yung martial law ni Marcos, tapos yung martial law ng Mindanao. And now, kahit walang declared na martial law, it's actually a martial law with this Anti-Terrorism Act. Paano natin binabasa ngayon yung nangyayari? No? Yung pag-analisa kasi namin siyempre palaging nasa lente ng karapatang pantao. At itong press freedom, itong ating right to information, ay isa yan doon sa basic, no, na Bill of Rights natin. Kahit sa United Nations Declaration on Human Rights, sa Article 19, nakasulat yun. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. This right includes freedom to hold opinion, katulad ng binabanggit ni Ed kanina, without interference and to seek, receive, and impartial information and ideas through any media, regardless of frontier. Ngayon, mas komplikado na itong ating pagtanggap ng mga balita. Yung press platform natin, no? Yung dati na mga traditional lamang na dyaryo, radyo, television. Ngayon, meron na tayong internet. Meron na tayong connectivity. At halos lahat ng informasyon, lahat ng balita, kay lokal na mga journalists, media, hanggang international, meron na tayong access. No? Kaya napakaganda ito sa isang banda kasi available ang lahat ng information, ang lahat ng news. At ito ay ginagarantiyahan. No? Sabi ng UNESCO, ang UN body, no, na nangangalaga doon sa ating freedom of information and freedom of the press. No? Sabi nila, yung access to and the use of this new media, itong digital world natin, should be afforded the same freedom of expression protections as traditional media. Kaya yung paglawak ng ating mga platform for media, press freedom, ay maganda para sa ating lahat. At ang sinasabi nga, imperative yung freedom of the press at freedom at right to information. Kasi ito ay entitlement ng bawat tao. Hindi ito favor. Diba? Doon sa prinsipyo na ang Estado, ang state, ay duty bearer, ay duty holder, duty bearer, sila yung mag-ensure na lahat ng ating karapatan ay mafulfill, mai-enjoy natin. At kasama dito yung right to information. Hindi pa natin pinag-uusapan dito kung mali o tamang impormasyon ba. No? Ang sinasabi lang dito, lahat tayo ay mayroong entitled tayo na marinig ang iba't ibang mga opinyon, ang mga balita, no? Para as our right, no? Pero napaka-importante nito kasi yung freedom ng press, yung freedom na nagdadala ng mga balita, karugtong nito yung people's right to know. At right to know the truth, correct facts, mga data,
para makapag-participate tayo productively sa society, sa pagde-develop ng ating bansa. Palagi tayong inaakusahan, mga kritik, na tayo daw ay enemies of the state. Gusto daw nating pabagsakin ang gobyerno. Hindi totoo yun. Gusto natin ay maging malaya tayo na makuha ang tamang mga impormasyon para alam natin how to participate. No? Gusto nating maintindihan saan merong pagkukulang, saan merong pagkakamali para maituro natin at makapagbigay tayo ng mga opinyon. Lalo na sa panahon ngayon ng pandemic. Siguro pagka nagkaroon tayo ng survey o ng poll, sino pang naniniwala sa Department of Health Statistics? Yung manipulation na ginagawa nila to project na parang net minus gross, parang economics ang pagre-report nila. So hindi mo na makita ilan ba talaga na-infect. Sabi nila ito na lang active. Pero tanong ba natin, ilan ba talaga na-test? No? Hindi 'yon nakakatulong doon sa right natin sa information. Ang Pilipinas, napakaraming catastrophe. Pero importante siguro yung ating karapatan sa eleksyon at ang pinanggagalingan ng ating mga balita ay ang ating media. Kaya napaka-importante ng relasyon ng press freedom doon sa atin pang mga karapatan. Rose, magaganda yung puntong binabanggit mo, no? Pupunta tayo actually in few minutes, pupunta tayo doon sa ikalawang bahagi ng ating diskusyon. Pero ibuhol lang natin itong paksa natin tungkol sa nangyari sa ABS-CBN. Sir Edsel, is the recourse for ABS-CBN? Ano po ang maaring maganap upang matulungan o magkaroon pa ng pagkakataon ng ABS-CBN sa konteksto ng naganap na botohan sa Kongreso? Immediately, Rome, walang recourse available within the four corners of the House of Representatives. Kahit ka mag-file ng panibagong bill, palagay ko ganon din ang resulta. So I think let time pass muna bago mag-file ng panibagong renewal bill. Pero merong recourse. Unang-una, under the Constitution, ang Supreme Court ay meron expanded power of judicial review. Anong gusto sabihin ito? Ang Supreme Court may jurisdiction na in-nullify ang mga action ng ibang branches of the government, kapalis ng Kongreso or its committees. Kapag ito ay mayroong grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, ang ginawa ng Committee on Franchise ay talagang arbitrary and abusive. And this will be subject to judicial review by the Supreme Court. At merong Korte Supremang desisyon doon sa kaso ng SWS versus COMELEC. Anong sabi ng Korte Suprema? Kapag may challenge sa constitutionality ng isang act of Congress o act ng committee ng Kongreso, sapagkat ito ay prior restraint on the freedom of the press and expression, ang presumption ay reversed. Hindi na niya pinipresume na constitutional, pinipresume niya na ang constitutional at ang may burden to show otherwise ay ang Estado. Kaya ito ay posibleng gamitin na recourse ng ABS-CBN Corporation to file a petition for certiorari invoking the power of the Supreme Court for expanded judicial review. At ang isa pa, yung sinasabi ng marami na ngayon tungkol sa People's Initiative. Na ito ay legislation by the people without the participation of Congress and without the approval of the President. Pero ito ay marami itong mga detalyang kailangan na sundin at maraming pundo itong kailangan para matustusan
ang botohan in order to get the majority of those people na pumirma para sa People's Initiative. Ang isang requirement nito ay 10% of the registered voters of the entire country should be signatories to the proposed legislation, and at least 3% of those registered voters in each congressional district should also be signatories. At iyan, i-verify ng COMELEC, and it will be a long and tedious process yung verification ng mga signatures. Salamat, Kong. Melinda, ano ang epekto ng pagsasara ng ABS-CBN sa media? No? May chilling effect sa mga journalists na kagaya nyo. Anong epekto nito na isang institusyon, sabi mo nga kanina, is pinakamalaking media organization ang ipinasara ng Kongreso at ng ating administrasyon? Melinda? Okay. Ulitin ko po. I got it. No, I heard you. Yeah. I heard you. All right. May yung sinagsasabi na walang chilling effect dahil meron naman daw ibang nagsasalita. Yung chilling effect hindi yata hindi naiintindihan kung ano yung ibig sabihin noon. Pag nakita mong isa maaaring isara na ganun, hindi ba mag-iisip yung iba na pwede rin mangyari sa atin? Simple lang yung logic nun, di ba? And that is, the impact is widespread. In fact, hindi pa kailangan umabot dun sa closure ng ABS-CBN, nagkaroon na ng chilling effect. Nagkaroon na ng chilling effect buhat nung minura ng presidente ang mga iba, miyembro namin, kasama namin sa trabaho. Dinala sa presinto. Mga experience na hindi mo maiisip na pwedeng mangyari sa isang demokrasya na dapat sana dumaan rin dun sa proseso, due process. Lagi. Unang-una, wala yatang nakakaintindi masyado na even the legislative franchise, nakakasira na yan dahil yung political power ang siyang namumuno dun sa media power. Yung media power, fourth estate, kaya tayo binigyan ng proteksyon para meron ding check, meron ding nagbabantay dun sa maaaring mag-abuso ng gobyerno. Inilagay naman din natin binigyan rin natin ng poder yung branch of government na maaari niyang itigil. Dati-dati hindi mo yun ma-imagine dahil pinipresume namin na sa aming kaisipan, lahat naiintindihan natin the rules of the game. And the rules of the game are not our rules. The rules of the game are in the Constitution. So, balikan natin at balikan yung Constitution. Sasabihin siguro ng mga iba, di dapat palitan na natin ang Constitution. Dito naman sasabihin ko, kung may chilling effect sa media, dapat walang chilling effect sa publiko. Dapat walang chilling effect sa publiko dahil kung inalisan sila ng koneksyon, dapat palakasin nila ang kanilang koneksyon, ipaalam nila kung ano ang kanilang ninanais para sa sistema ng ating gobyerno, hindi lamang sa sistema, para sa quality of discourse dito sa ating society. Ano ba dapat ang ating matutunan? Matutunan natin na iba yung sinabi dito. Pero pag sama-samahin natin yung exchange, doon natin makikita kung paano dapat nating tutunguhan yung ating ninanais para sa ating sarili. Ang ninanais ba natin ay isa talagang authoritarian government na yung mga inelect, yung mga liderato, sila lamang ang merong bully pulpit? Inalis mo na yung sovereignty na binibigay ng Republican system sa mga tao mismo. Kaya nga sinasabi, ang mga tao dapat nalalaman nila kung anong nangyayari. Ang mga tao dapat nag-aaral lagi dahil ang demokrasya nagdidepende sa kalakasan ng mamamayan. So chilling effect on the media practice,
Absolutely. Sa Center for Media Freedom and Responsibility, nabantayan na po namin kung ano-anong mga reports ang hindi na ilalabas, kung ano-anong mga issue ang hindi pinupuntahan ng media dahil masyadong mahirap yan, masyadong delikado yan. Meron rin tayong mga direksyon na nanggagaling doon sa itaas dahil natatakot na kung ano ang pwedeng magawa ng gobyerno sa kanila. Ito na ang sitwasyon. Ito na yung sitwasyon. Siguro kami naalisan na ng konting courage, naalisan na ng konting panlaban. Ang panglaban na hinahanap namin, kaming mga nag-a-advocate, kaming may experience din sa journalism, ang pinaglalaban sana namin na kami ay suportahan, na ang ABS-CBN suportahan hindi lamang dahil sa programa nila, dahil ang institusyon ang nasisira. Institutional damage ang ating hinaharap dito. Hindi, nararanasan dito. Salamat, Melinda. Chilling effect na yun. Salamat. Ed, huling tanong sa unang bahagi ng ating diskusyon, hindi nahihiwalay ang nararanasan ng Pilipinas, no, at ng mga mamamahayag sa Pilipinas sa maraming nangyayari sa ibang bahagi ng mundo, no? Kumikipot ang espasyo ng malayang pamamahayag sa mga dating demokratikong bansa at napapalitan, no, ng mga leader na may mga aksyong ginagawa upang kumipot, no, at i-erode itong kalayaan ng pamamahayag. Bilang isang aktibo at humaharap sa camera araw-araw at nagbibigay ng balita at nakakasagap ng feedback sa publiko hinggil sa mga isyong ito, hati-hati ba ang pagtingin ng mga Pilipino? At paano bilang isang journalist madidepensahan natin itong kumikipot na espasyo na ito ng malayang pamamahayag? Salamat, Ed. Sige, please go ahead. Yung tanong mo na hati ba yung mga Pilipino, let me answer it this way. Sabihin ko sa'yo diretso, hati ang mga reporter, ang mga journal, hati. May mga nagsasabi, ako, sangayon ako completely with Melinda. May chilling effect. Talagang klaro yan. Walang question yan. Pero sabihin ko sa'yo, mayroong mga journal nagsasabing walang chilling effect. Ang sabi ng ibang journal, kami, hindi kami natatakot. Sila lang yung mga ganyan. Mga tuwag siguro yung mga yan. Diba? May ganun eh. May mga ganung reporter na at editor na pag humirit ng salita, hindi raw sila natatakot. So walang chilling effect daw. Pero let me put it this way. If you look at their writing, itong mga ganitong mga reporter, yung chilling effect is generally not felt by those who are not critical journalists to begin with. Ito yung mga journal na hindi naman talaga critical, hindi nag-iimbestiga. Alam mo kasi, ang tingin kasi ng maraming tao, yung journalism is one homogeneous group eh. Hindi kami pare-pareho eh. Magkakaiba kami. May mga reporter na talagang nagpupursige. May mga reporter na 9 to 5. May mga reporter na nag-iintay lang ng press release. May mga reporter na nag-iintay lang ng dumating ang story at makakota sila. At may mga ACDC. So it's one mixed bag eh. So I say that kasi importanteng maintindihan na you will always hear some journals and some editors say na there is no such thing as a chilling effect in the Philippine media because we don't feel it. Well, that tells you a lot of things. That tells you something already, that there is something wrong in the way that they do the reportage. So sa akin, ganun kasimple. Chilling effect is there. It's really, I've talked to managers, I've talked to producers, I've talked to editors, I've talked to reporters, not just in my channel, but in other channels as well. And I have a lot of friends in other channels kasi nagaling ako sa ibang channel din eh. Sa kanila, simple lang eh. Itong panahon na talagang doble ingat lahat from management down to the editorial to the newsroom. Kasi, alam mo, kahit kung sakaling umabot sa kaso, kahit makasuhan ka at manalo ka, o kaya habulin kayo at manalo kayo laban sa gobyerno, na-hassle ka pa rin, na-hassle pa rin yung negosyo ng may-ari ng kumpanya. Kasi not every harassment is illegal. I'll give you an example. I was with Manila Times nung panahon ni ERAP. Nung panahon ng Manila Times, very critical kami. Nag-ad boycott si ERAP against Manila Times, nag-ad boycott siya against Philippine Daily Inquirer. That was not technically illegal, pero ang laki ng impact sa amin noon. Also,
Ang sabi ng mga may alternate times noon, si Gokwe, biglang nag-imbestiga ang BIR sa kanilang tax payments. Na wala naman silang problema, pero nahahassle sila, natatakot sila. And as businessmen, they feel the pinch. They feel the harassment. And that affects them, and the effect goes down the line. And you will feel it in the newsroom. So yun, Rom, sa akin, it's you don't even have to look at the bigger picture na hati ba yung Pilipino. Obviously hati. Ako, I'd zoom into to the industry itself yung fourth estate, yung mass media. Kahit kami may banggaan, may kiskisan. At makikita mo kung sinong critical at sino yung 9 to 5. Okay, Ed, maraming salamat. May chilling effect sa media. Nakakatakot ang sitwasyon kasi pwedeng mawalan ng negosyo, pwedeng mawalan ng trabaho ang mga mamamahayag. Iisipin mo yung kakainin mo, pamilya mo, pag-aaral ng anak mo, lalong-lalo na sa panahon ng krisis, ng pandemya, ng COVID-19 na nawawalan milyon-milyon trabaho ang mga manggagawa. Chilling effect sa mamamayang Pilipino. Rose, pag-uusapan natin yan, pero dahil lilipat muna tayo, bago yan, lilipat muna tayo sa pag-acknowledge ng ating mga viewers. Mayroon mga nanonood sa atin mula sa Democratic Socialist Women of the Philippines, Likhaan Center for Women's Health, Commission on Population and Development, Health Action Information Network, students from UP, Department of Speech, Communication, and Theater Arts, Soto, Bides, Gising Diwa, Hip Hop Movement and Collective. May mga hip hoppers tayo na nakikinig sa atin. Mamaya babalikan po natin yung listahan. At please mag-participate po kayo sa discussion. Send us your questions or comments or reactions to the topic that we are discussing right now. Okay, Rose. Chilling effect daw sa media. Sa mamamayan, anong epekto ng mga nagaganap na ito bilang isang sa mga ordinaryong mamamayan na nakakasalamuha mo because kumikilos nga kayo sa iba't ibang sektor ng ating lipunan? Please. Gusto ko lang susugan yung sinabi ni Melinda kanina at saka ni Ed, no? Actually, tinanong na namin yan sa media. Takot ba kayo? Ayaw nyo nang ilabas yung aming mga press releases, yung aming mga critique, no? At inadmit nila talagang ang tawag nga nila parang meron silang self-censorship. At yun, kung maririnig mo from the media, nakakalungkot at nakakatakot. Kasi it will redound siyempre doon sa impact doon sa ating publiko. No? At kung may chilling effect yan sa media, lalo na sa karaniwang tao, alam natin na itong chilling effect na ito did not start with the case against Maria Ressa or Rappler or ABS-CBN. Mas maaga pa, Rom. Nung nag-umpisa yung war on drugs, nag-umpisa na yung chilling effect sa Pilipinas. No? In fact, palagi kong sinasabi to kasi ito yung isang matingkad sa akin. Panahon pa lang ng kampanya ng Presidente Duterte, nasabihan na ako ng isa sa mga kasama niya na kampanyador. Magiging policy yan to silence the church, the media, and the NGOs. Kasi alam nila tayo ang kritikal na nagsasalita kung magkakaroon ng pagkukulang. And it happened. Nung nag-umpisa yung war on drugs, natakot na lahat. Lahat tayo natakot, baka tayo ay mapagbintangan ding nagdodroga. No? And for us, ang analysis namin, all hell broke loose. Nung nasira yung peace talks with the National Democratic Front na dating kaibigan naman ni Duterte. Nung nasira yan, yung rightist military group, pinersa siya. Ito pagkakataon na, naalala nila bigla, ay terrorist nga pala ang CPP. Panahon na para ilabas natin itong batas ng anti-terrorism. Pero even before the ATL, nagsasuffer na ang mga tao, ang mga human rights defenders doon sa iba-ibang mga batas. No? Halimbawa, yung Securities and Exchange Commission na memo, hindi ba lahat tayong mga NGOs, lahat tayong mga people's organization, yung ating mga miyembro, kailangan na nating isubmit ang lahat ng pangalan nila, ang mga beneficiaries natin.
ang mga lugar kung saan tayo nag-ooperate. Isasubmit mo yan sa SEC at ang SEC ay free to share all this information to the security sector. Sinong hindi matatakot, no? Tapos noong December 2018, inilabas na yung Executive Order number 70. Ito daw yung whole of nation approach. Pero para tapusin ang local communist conflict. Pero hindi naman yung NPA ang pinupuruhan nila, ang napupuruhan mas tayo pa. Lahat ng mga kritiko, kami lang ilang beses kaming naisama, red tagged, no? As early as September 2016, sinabihan na ako na I am in the persons of interest list ng police at watch list ng militar. So noon pa lang 2016, under surveillance na ako. Ngayong may Anti-Terrorism Act, parang automatic yan, nakalinya na yung pangalan ko. So yung chilling effect natin sa mga tao, kung paano natatakot yung nasa mga tao in authority, tayong medyo critical at nakikita lalo sa mga tao. Sorry, maikli na lang, noong panahon na ng Bayanihan Act, ilang mga desperado at frustrated na mamamayan natin ang nagsalita sa social media. Ilang teachers ang nakulong. Meron pang inakusahan ng inciting to sedition. Merong mga aktivista, ilang mga common tao ang pinapaharap sa mga mayor para magpaliwanag at mag-apologize. Hindi ba nakakatakot yan? Hindi ba chilling effect yan? Ngayong Anti-Terrorism Act, nahihirapan kaming mag-mobilize ng mga youth kasi pinagbabawalan daw sila ng mga magulang nila. Huwag sila magsasalita kasi baka sila madamay dun sa Anti-Terrorism Act. So paano natin ito palalakasin ang kanilang mga loob at pati na rin tayo? Salamat, Rose. Magagandang punto yan dahil kami rin ay NGO at alam namin yung mga binabanggit, no, ang higpit ng panahon ng kasalukuyan. Melinda, the last time ABS-CBN was shut down was in 1972, days after the declaration of martial law by the then President Marcos. Is the pattern of events concerning suppression of press freedom reminiscent of the days of the dictatorship and martial law all over again? Bakit ito nangyayari at parang di tayo natuto sa kasaysayan? More than reminiscent. Pero meron rin kaibahan. Ang kaibahan, mas bastos. Mas in your face. Mas parang walang tinatago. Si Marcos may pretensions na ginawa niya ito para sa kabutihan ng bayan. May pretensions na kailangan tanggapin siya ng mundo. Dito, pinipili lamang ng ating liderato kung sino ang tatanggap sa kanila. At nakikita naman natin na yung kanyang pili ay hindi naman nakahalang dun sa konteksto ng democratic governance. So, it's worse in a way, but yes, ang effect talagang yung fear ng martial law nandito pa rin. Mas malakas pa nga dahil mas nakikita mo, tama si Rose, yung kanyang pag-recall dun sa maraming pinatay na hanggang ngayon hindi pa natin alam kung ano talaga yung resulta ng mga investigated cases. Meron ba tayong narinig? Parang hindi na natin mapilit yung ating mga instrumentong binigay sa atin ng ating sistema. Hindi na natin siya mahawakan at wala na tayong kakayahang gagamitin ito para sa ating sarili, para sa publiko, para sa ating komunidad. Parang inalis lahat yan sa atin because of the fear that is the mechanism by which this regime rules. So, ang tanong mo, para bang dati na rin? Sinabi niya mismo, ginawa ko lahat yung aking ginawa, hindi ako kailangan mag-declare ng martial law. Mas mahirap yata labanan yun kasi
wala dun sa technical level na maaari mong labanan, ang ating mga lawyers siguro nahihirapan kung saan nila ipapasok kasi walang technical level at which they can move. And what then should we look at? We should look at all the other resources. Ano pa bang mga ibang kakayahan? Spiritual, the emotional, the strength of wanting to be a country that is free? Yun nga ba yung nasa atin? Yun nga ba ang nararamdaman ng tao? Yun ang dapat natin talaga parang siguro pag-aralan. Na siguro maraming bayan na hindi bali nang nakokontrol tayo ng konti, busog naman tayo, hindi naman tayo naaabala dito sa ating buhay. Ngunit nakita natin na hindi ganun ang sistemang umandar nung mayroong COVID na siyang pare-pareho, mayaman, mahirap lahat, pero mas mahirap para sa mahirap dahil wala silang mga bahay, wala silang pupuntahan. Yun ba inisip ng gobyerno? So it is fear that is based on knowing that siguro itong gobyernong ito wala ring puso. Ano yung sinagot ni Bato? 11,000 na wala ng trabaho, maghanap kayo ng trabaho. Ano maghanap kayo ng trabaho? Sinabi niya ito sa Congress mismo. Parang sinabi niya sa mga naaapekto, ay simple lang naman yan hindi humanap kayo ng trabaho. Anong klaseng puso? Anong klaseng espiritu ang nagyayaman ngayon dito sa ating sistema? Salamat, Melinda. Sir Edsel, saan po natin, how do we situate itong Republic Act 11479 or the Anti-Terrorism Act of 2020 sa konteksto ng kanina pa nating pinag-uusapang tumitinding suppression ng press freedom at doon sa erosion ng mga democratic institutions? Ano po ang effect niya, sir? Ayan ay part ng repressive policies ng presenting administrasyon. At ito ay matagal na nagsimula. Ang sabi nga nila ay de facto martial law. But whatever it is, repression is the rule of the day. And dissent is way late. Ngayon, punta natin itong Anti-Terrorism Act of 2020. Ito ay replete with unconstitutional provisions. From the definition of terrorism na ito ay masyadong vague, walang certitude kung ano ba talaga ang prescribed acts. Doon sa tinatawag natin na freedom of expression na talagang dinidrogate sapagkat nga yung proposal, threat, at yung inciting to acts of sedition ito ay penalized kahit ito ay hindi kasama dun sa dating Human Security Act of 2007 which is less repressive. At pag ito ay nangyari at ma-implement ang batas na ito, ito ang tinatawag natin na terrible chilling effect to the freedom of expression. Dalawang bagay ang chilling effect. Una, it's a prior restraint. Tatakot ka at hindi ka na lang mag-exercise na yung freedom of expression o the press at natakot ka sapagkat merong subsequent penalty na gagawin sa iyo. For example, you will be charged for inciting to terrorism or threat to terrorism or proposal to commit terrorism. Or kung dun sa media ay talagang meron kang charges of libel or bubawagin ang inyong prangkesa. Ito ang another chilling effect, yung subsequent penalty aside from the prior restraint. Ngayon, balikan natin itong threat, proposal, and
inciting to acts of terrorism, ay ito ay walang sapat na definisyon sa batas. At ito ay mangyayari kahit na walang terorista, walang terroristic acts. Just imagine, meron nagpropose to commit terrorism o meron nag-incite to commit terrorism, pero wala naman na terroristic act na nangyari at walang tinatawag na terorista who had been apprehended or prosecuted. Ito talaga ang grabing epekto sa freedom of expression, freedom to dissent. Marami pang iba. Halos sa lahat ng fundamental rights ay binubuwag na, including yung 24 days maximum of detention na walang warrant of arrest o hindi dinadala sa judicial authority yung person apprehended. Sa ating konstitusyon, kahit na merong suspension of the writ of habeas corpus, 3 araw lang ang maximum. Ito sa Terrorism Act na ito, 24 days ang maximum. Under the old Human Security Act of 2007, 3 days lang. And under the existing Penal Code and Rules of Court 8, ang maximum ay 36 hours lamang. At kung hindi mo ibadahin sa judicial authority, kailangan i-release mo ang isang tao. At marami bang iba, yung 6 months na pag-transact ng bank accounts ay pinapayagan na. At ito walang judicial authorization. Ito ay unreasonable searches and seizures sapagkat walang partisipasyon ang husgado. Meron din na yung wiretapping na 90 days at wala rin itong strict parameters ang nasa batas na kailangan talaga tingnan mabuti ng Korte Suprema at ma-excise, mawala, mabura ang lahat na ang constitutional provisions na ito. Salamat po, Kong Edsel. Kaya yes, sir. Opo. 9 na ang nagpetisyon. Oo nga po. Siyam na po ang petisyon. Siyam na. At palagay ko marami pong darating. So that means to say talagang ito ay talagang abusive, arbitrary, and violative of human rights, civil liberties, and fundamental freedoms. Opo, ang pinakahuli nga pong petisyon ay nanggaling sa sektor ng mga manggagawa, no, sa ating bayan. Melinda, what's your take on this? May epekto bang direkta, no? Anong direktang epekto, ng Anti-Terrorism Act sa propesyon ng pamamahayag sa Pilipinas o sa mga journalists? Malakas yun kasi merong provision specifically that touches on speech or expression. Yung pong kasama yan sa trabaho namin. So yung ginagawa ng isang journalist is a form of, it falls under the doctrine of free speech, freedom of expression, freedom of press. So pag isinali mo yan na klarong provision, parang, kahit na anong mailagay mo dyan, maaaring interpret yung kakulangan ng judicial intervention or judicial review. Yung mga nagdi-decide noon, hindi na sila kailangan mag-submit sa korte na itong paningin namin dito at yung judge sana ang titingin at sana naman meron pang natitirang mga judge na pwede nating kasama dun sa bias for freedom of speech and freedom of expression. So parang ang nangyayari talaga sa aking tingin, itong ABT targeted lahat ng nakikibaka para freedom of dissent. Yung freedom to be critical, freedom to review, freedom to check, freedom to resist. All of those are part of expressive freedoms. So, pag nakalagay yan dun sa law, at binigay mo sa mga kapulisan
o sa military o sa mga kabinete na ang tinitingnan lang niya kung ano ang gusto ng kanilang pinuno, wala na sino, saan natin kukunin yung magpapabor dun sa mabuti. Sana nga ang Supreme Court. Kaya dapat tignan rin natin, suriin din natin ang Supreme Court. Ang press parang nahihiramang sumuri sa Supreme Court at sa any kind of judicial action kasi merong subjudice. Pero ang subjudice misinterpreted. Parang yan yung pag-intindi na ang journalist dapat walang bias. Yung subjudice parang hindi mo na dapat pag-usapan yung nandun na nasa korte na at dinidesisyon ng korte. Ito nga, bago pa desisyonan ng korte, pag-usapan na natin kung ano ang sinasabi ng petisyon at kung tayo ba sang-ayon doon sa mga petisyon na yun. Dahil ang Supreme Court, kahit sa anong bayan, nakikinig rin doon sa nilalabas na kalooban ng tao. Sana, yun din ang mangyari dito sa mga petisyon na ngayon kailangan nilang pag-aralan. Napakahalagang punto yan, Melinda, yung mga binabanggit mo. Rose, ang sabi ng mga supporters ng Anti-Terrorism Act sa Kongreso ay angal daw kayo ng angal. No? Angal ng angal itong mga organisasyon, NGO, civil society na hindi daw binabasa yung batas. Anong reaction mo dito? Ano ito? Hindi tayo tanga para magsalita nang hindi natin naiintindihan. No? Isa yan sa mga criticals, hindi lamang sa media, sa NGO, kundi sa atin na karaniwang mamamayan. Dapat ay nag-iisip tayo at nag-aanalisa. Kaya hindi kami pwedeng tumanggi sa isang batas na maganda at hindi tayo pwedeng manahimik sa isang batas na alam natin ay sisikil doon sa ating pangkalayaan. Sabi ko nga, wala pa yung Anti-Terrorism Act, may problema na tayo doon sa ibang mga batas na inuna nila. At itong Anti-Terrorism Act, parang ito na yung mother of all repressive policies against the critic of this government. No? Kaya hindi tayo tanga, matatalino tayo. Yun ang nakakalungkot, no? Sa kabila nung time history nilang intelligence fund, mukhang hindi naging intelligent ang ating gobyerno. Pero anong direktang epekto nitong batas na to sa inyo bilang mga nagsusulong sa karapatan ng karapatang pantao at hindi lang sa karapatang pantao sa mga isyong kinakaharap ng mamayan? Alam ko, very active ang inyong mga organisasyon. Ano ang direktang epekto nito? Sa tingin ko talaga, tayo ang direkta na target nitong Anti-Terrorism Act. Kaya nga sinasabi, yung mga hindi naman may ingay, hindi kritiko o hindi nagsasalita, walang dapat ikatakot. Kanya lang tayo yung nagsasalita, tayo yung nag-aanalisa, at tayo ang nagiging, kumbaga, boses ng mamamayan. Kaya tayo talaga ang makakaramdam ng takot na ito. Halimbawa na lamang, no? Ini-imagine ko, kung kami ay nasa radar na ng government, even before this ATL, di lalo na pag sa 18, siguro magkukumahog na sila na magsampa sa korte. O ito, under surveillance na itong mga tao na ito. O ito, pwede na itong i-wiretap. No? O ito, bantayan na ang lahat ng mga social media accounts nito. At umpisahan na nating mag-build ng kaso ng mga trump-up cases against them. So yun yung direktang impact sa atin ng batas. Again, Rom, wala pa yung batas na yan. Winarningan kami ng aming bangko. No? July 2019, sinabihan kami na i-freeze ang aming mga account kapag hindi kami nakapag-submit ng updated audit. Wala pa yung batas noon. Ngayon, napakalaki noong mga provisions na pagsususpetsahan tayo na itong ating mga pondo para sa ating mga programa ay ginagamit natin for terrorism. Tayo, Rome, at lalo pa, no? Tayo ngayong, siguro tayong medyo, medyo kilala, I mean, mga national organizations, no? Meron tayong mga kaibigan sa gobyerno, may kaibigan tayo sa militar, even, baka
tayo pa yung less. Pero yung mga human rights defenders, yung mga people's organization natin sa community, sila ang posibleng maunang tamaan nitong batas na ito. Sana po napapakinggan ng ating mga mamamayan itong pinag-uusapan natin ngayong umaga sapagkat definitely this concerns every Filipino. No? Ed, kanina naputol ako. Maganda yung sinasabi mo na hati din ng media. Alam natin yung online media ecosystem kinukuyog no ng mga paid trolls and bloggers. Nandiyan nakakalat yung mga fake news and they amplify their attacks against the critics of this government and media na may epekto sa perception, no? Na pagtingin ng mga mamamayan sa current state of affairs in this country. Paano sa tingin mo bilang isang journalist, paano lalabanan o haharapin ang challenge na ito ng misinformation? Baka nga hindi misinformation, baka mas tamang description ay organized, well-funded disinformation campaign. Okay, Rom, ako una-una, call them out. Sitahin mo. Sitahin mo. Kung ang gobyerno nagpapakalat yan, sitahin mo. Kung ang PCO nagpapakalat yan, sitahin mo. Challenge them. Kung may kumakalat na fake news, sitahin mo rin. Challenge them as well. That's one way of doing it. The other way of doing it, in my opinion, is to simply do better journalism. Kasi ang reklamo ng ibang tao, marami ring sablay sa industriya ng journal. At totoo din naman yun. So, on one hand, kailangan mong komprontahin yung mga bumabangga sa'yo. But on the other hand, kailangan mo rin komprontahin yung mga demonyo sa loob ng the inner demons, kumbaga. Tatawa si Melinda sa akin. But I think Melinda agrees with me. Kasi you have to look at both ends. May problema kami sa loob, may problema kami sa labas, may problema kami sa industriya, may problema kami sa gobyerno. And in this particular case, you have a very popular government that has been able to change the narrative. Nabago niya yung pananaw ng, hindi ko masabi kung karamihan pero nabago niya yung pananaw ng maraming tao kung papaano tingnan ang media. So ngayon, in the last 4 or 5 years, yung tingin sa media, ibang-iba na doon sa tingin sa media 7 to 10 years ago. Ngayon, ngayon popularity is king. Kung anong sabihin ng mas may hugot, yun ang umaangat. So ngayon, even institutions and principles that we used to think of before as sacred, for example, human rights, something as simple as human rights ngayon, naki-question, parang kalaban na. When you listen to the president and you listen to the branding of the PCO and listen to the president's minions, human rights defenders are enemies. Nagbago talaga yung timpla, pati yung branding dun sa narrative. And this has been picked up by so many people and it's being pushed forward by so many people. So ako, yun for number one, you have to recognize the problem being yung mga tao sa loob at mga tao sa labas. Number two, you have to challenge them. Kailangan mo talagang awayin. Kaya ako, hindi ako pumapayag na sabihin ng mga tao na wag mong kakalabanin yung mga trolls kasi kumikita lang mo yan. Hindi. Ako, tingin ko kailangan mo kalabanin yung mga trolls. Kasi kung hindi mo kalabanin, they get the last say on social media. So silang may huling hirit. Dapat hindi. Si Romata, nakapatay ata yung mic. Na ang binabanggit ko kanina, nakapatay nga yung mic ko, ay nakakapagod, no? Pag-isipan talaga itong labanan sa social media dahil ang daming trolls. Ngayon lang, no? May mga reaction sa ating programa. May trolls ka rin. Sir Edsel, isasarado na po natin itong second part, no? Sa pamamagitan po ng huling tanong sa inyo. Ang tindi po ng balitaktakan dito sa issue ng press freedom sapagkat sa loob mismo ng natunghayan po natin ng pinag-uusapan itong kaso ng ABS-CBN.
at sa perspective po ng marami niyong kasamahan, hindi po ito issue ng atake sa press freedom. Kundi, yes sir. Nasabi ko na kanina yan na talagang ito ay assault on press freedom. Pero parang mapatunayan natin kung ano talaga ang epekto sa press freedom, bakit hindi natin pakinggan yung sinasabi ng mga journalists who are the practitioners of press freedom and sila ang biktima ng suppression of press freedom. Ano ang sabi ng Malacanang Press Corps? Ang sabi nila, this is a warning to the press. Do not offend the powers that be. One less watchdog is one step towards tyranny. It's very incisive reaction to what happened. Ano naman sabi ng Defense Press Corps? Ang sabi nila, a free press is necessary in a democracy. And those who seek to silence the truth tellers are complicit in letting tyranny reign. Dalawang ito, ini-equate nila ang repression of press freedom to the eventual resurgence of tyranny. Ngayon, ano ang sabi ng Foreign Correspondents Association of the Philippines? They call the vote a painful stab at press freedom. Actually, palagay ko, hindi lang stab to. It is an assault. It is a decimation to a great extent of the freedom of the press. Now, yung reporters of the Philippine Daily Inquirer said, and I quote, the true role of a free press, an institution duty-bound to ferret out the truth while lifting up the marginalized sectors of society. Ito lahat ang nagsasabi nito yung sentinels against official abuse, indiscretion, and incompetence among the official. At talagang kailangan natin maproteksyonan ang press freedom, otherwise tyranny itself would be back in this country if it is not yet back today with the implementation of the Anti-Terrorism Act of 2020. Maraming salamat po, Sir Edsel. Sa pagkakataon pong ito, bago tayo dumako sa huling bahagi ng ating programa o ng ating diskusyon, kilalanin po natin ang ating mga viewers. Meron tayong mga nanonood mula sa Quezon City, We Effect, isa rin pong international organization, sa Rilaya. May mga residente mula sa Bulacan na nanonood sa ating diskusyon, nakikinig sa atin. My friends sa PLCPD, talaga, ano ba to? Organisasyon ba to o secretariat ito ng PLCPD? Talahib People's Music, isang grupo ng mga musikero, no, na progresibo. Women's Global Network for Reproductive Rights, IPSED, Alternative Budget Initiative. At may mga komentaryo po akong babasahin. Ano po, sa pagkakataon ito, kailangan natin bigyan ng puwang ang kanilang mga komentaryo at katanungan. Unang komentaryo, we are for truthful and factual reporting. Ang ating bias ay sa katotohanan. Isa pang komentaryo from our viewers, I agree with Miss Melinda, it is not only reminiscent of Marcos's martial law, but it is worse in many ways. In other words, garapala na. Isa pa pong komentaryo, sayang, hindi ko nakikita yung mga pangalan na nagpadala ng mga komentaryong ito. The Duterte terror law grants non-lawyers like generals in the Duterte junta the power to effect the arrest of suspected terrorists
quote-unquote, and proscribe suspected terrorist organizations, even as this on par or higher than the bench. Even as these functions are reserved for the judiciary, making them on par or higher than the bench. Worse, the Duterte terror law allows the Anti-Terrorism Council to send the terrorism cases to be tried by the Court of Appeals. This tribunal has appellate jurisdiction while the terrorism cases should logically be heard by the lower courts. Parang lawyer itong nagpadala ng komentaryong ito. At hinga natin ng komentaryo ng ating panel. Maya-maya. Basahin pa natin yung isa. Sa panahon ng pandemya, dapat inuuna ang mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kapwa gaya ng pabahay, seguridad, ng pagkain, kalusugan, at trabaho. Pero ito ay klarong napapabayaan lamang sa mas mabilis pa na pagpasa sa anti-terrorism law kesa sa pag-distribute ng ayuda sa mga mamamayan. Ayan po ang mga komentaryo so far ng ating mga viewers. Gusto niyo po bang magkaroon ng komentaryo dito sa mga komentaryo na ito sa ating panel? I'm sorry. Would you like to comment on this? Sige po. Kung wala pa ay dadako na po tayo sa ikatlong bahagi ng ating diskusyon. At magsisimula po tayo kay Miss Melinda. So much has been written about the need for resilient free press and informed population to bring about positive political change and to build a strong, sustainable democracy. Kagaya po ng kanina natin pinag-usapan, pero I hope you will go further in this sa puntong ito. Gaano po kaimportante ang papel ng civil society sa pagtataguyod ng malayang pamamahayag at sa pag-angat ng kamulatan ng mamamayan upang pahalagahan ang kanilang karapatang pantao. Civil society would mean to include the media, right, ma'am? Ma'am, naka-off po ang mic niyo. Nakasarado yata ang mikropono niyo, ma'am. Sige, habang inaayos ni ma'am yung kanyang audio, punta muna tayo kay Ed. Ed, gusto kong pag-usapan yung kaninang nire-raise ni Rose. No? Nag-cite siya ng mga batas na nagpoprotekta sa karapatan, no, ng ating mamamayan. Ang sabi ng ating konstitusyon, no law shall be passed abridging the freedom of speech, binanggit na ito kanina, of speech, of expression, or the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress or of grievances. No? Ito ay direktang tumutukoy din sa responsibilidad ng media. At challenge, no, sa ating mga kapatid na mamamahayag. Sa konteksto ng kanina pa natin pinag-uusapan na may pagkakaibang mga pagtingin sa loob ng inyong sektor, sa tingin mo ano ang mga dapat gawin, pagtulungan ng iba't ibang sektor upang magkaroon din ng pag-ikpaw, no, sa challenge na kinakaharap ng sektor ng media pagdating sa pagsusulong ng lahat ng karapatang ito sa malayang pamamahayag at sa karapatan ng mamamayan para makakuha ng impormasyon? Ako, Rom, very basic eh. You fight for the right of everybody to be heard. And that includes people you do not agree with. Medyo controversial minsan sa ibang tao yun eh, na may mga tao na ayaw nating marinig eh. Pero kasi we have to look at it from a more holistic point of view eh. For example, mga 2 years ago, there was a move to have Mocha Uson banned from Facebook. I disagreed with that eh. I don't like what she does. I don't like what she says. But she has the right to be heard, and we have the right
the right to call it out. So in other words, what I'm saying is that even Mocha has the right to be wrong. We just have to point it out. Yun eh, mga ganung bagay ba? Kasi once we agree that people should be silenced, and then there's nothing stopping other people or other people in government from saying the same thing about us using their judgment. So yun eh. So you fight for your right and everybody's right to speak, but at the same time, I think you also have to fight. You have to push for everybody's responsibility to speak responsibly. In other words, people, pansin ko kasi sa Facebook, maraming mahilig magsulat, magkomento. It's the easiest thing to do now. Magkomento, mag-troll, magsulat, be heard. It's so easy now eh. Ang mahirap gawin, magbasa. Minsan mapapansin ko kasi yan eh, na may magko-comment sa Facebook ko na sablay, sabihin ko, binasa mo ba yung sinulat ko? Hindi. Tapos nagko-komento ka. May mga ganun ba? So it goes both ways again eh. You fight for people's right to be heard, but you also fight for their responsibility to be responsible in speaking up. Sa akin, there's no other way around it except that eh. Lastly, babalikan ko yung chilling effect sa mga tao. We were talking about kasi yung mga laws being passed na anti-terror law and all that, and the effect of that on us. It's up to us eh. How far we want to push back. Napag-usapan natin kanina yung chilling effect. Yes, it's true. Sabi ko nga, may chilling effect yan sa maraming tao, hindi lang sa mga reporter, pero sa ordinaryong tao. Pero yung chilling effect is an effect on you. How it affects you is a different thing altogether. Kumbaga, normal lang matakot. Pero anong gagawin mo pag takot ka? Kikilos ka ba? Doon nagkakaiba. Doon, that's where you make a difference. Salamat, Ed. Sir Edsel, ito pong nagaganap na even sa loob po ng Kongreso ay pagkakahati-hati is policy reform on key human development issues, no? Kagaya po ng mga pinaglalaban natin sa Kongreso kasalukuyan, ay posible pa ba? Alam ko po marami pa rin kayong agenda pagdating sa karapatang pantao. Is it still possible under an authoritarian government? And how can the legislature, Congress, maintain independence given the political culture in the country? Well, totoo yan, Rom. Marami pa akong panukala tungkol sa human rights and civil liberties. Isa dito ay yung bill on the protection of human rights defenders. Pero sa palagay ko, Rom, yung genuine policy reform on human development issues cannot germinate and flourish in a repressive and authoritarian climate like today. So, palagay ko, kapag meron kang policy reform on key development issues, ito ay papatayin agad sa Kongreso. Doon pa lang sa committee ay talagang either hindi na papakinggan, hindi na i-schedule hearing, o kung mag-hearing man, ay i-reject. Kaparis ng bill natin on for protection of human rights defenders, hindi na ito gumalaw sa committee. At palagay ko, diyan lang matutulong sa committee. Ngayon, sa palagay ko naman, yung present culture of subservience ng nakakarami sa Kongreso ay talagang wishful thinking ng tao o ng oposisyon na ang legislature can achieve
and maintain independence at makawala sa fetters of political patronage. Kaya sa palagay ko, mahirap isulong ang mga fundamental and key development issues sa ngayon. Salamat po, Congressman Lagman. Baka mapagalitan ako ng director natin pag hindi ko ipinasok ang mga acknowledgement na ito. Mga dagdag pong nanonood sa atin galing sa, nabanggit ko na ba ito, Alternative Budget Initiative, Prosperidad, munisipyo ito sa Agusan del Sur, Health Justice, isang NGO, Child Rights Network, ang pinakamalaking network ng mga organisasyon na nagsusulong para sa mga polisiya, para sa karapatan ng mga bata. May mga questions po tayo na magandang basahin at ipukol sa ating panel. May pag-asa pa po ba? Many are pinning hopes on 2022. Mukhang election po ang binabanggit. But we all know how elections go in the Philippines. Ano ang pwedeng gawin ng iba't ibang stakeholders para makaahon tayo dito sa sitwasyong ito? Anyone from the panel, please. Okay. Yes, Rose. Go ahead, please. Mukhang related kasi ito dun sa isang pwede kong i-share, no, na panawagan. Siguro, papasadahan ko na. Yung aking panawagan, no, sa lahat ng mga nanonood, sa publiko at lalo na sa ating kabataan, stay safe but not silent. Huwag kayo pong hihintong magsalita at magpahayag. No? Sa kalagayan natin ngayon na very repressive yung ating environment, pag-ingatan po yung ating mga physical and digital security. Lalo na yung ating mga kabataan na nakababad lahat ngayon sa mga platform ng Facebook, ng Instagram, ng TikTok. Kailangan nyo pong i-secure ang inyong mga accounts, yung inyong mga telepono. Kailangan meron kayong mga passwords, merong mga maayos na verifications, no? At pag nagsasalita kayo, piliin yung mga sasabihin. No, sabi nga ni Ed, kailangan din naman maging responsable yung ating mga binibitawang salita. Gagandahan nyo lang po yung inyong sasabihin, pero ang laman pa din nun, no, ay patungkol dun sa mga issues na dapat tayong nagsapapahayag. Pag-ingatan nyo yun kasi baka ma-take down yung mga accounts ninyo. Mababawasan tayong mga nagsasalita. Mag-aral po tayo dun sa mga balita nating naririnig. Huwag po tayong, kailangan nating ma-discern ano yung false news, ano yung mga disinformation. Kailangan ina-analisa natin. Huwag yung basahin lamang yung headline, yung unang linya. Hanapin nyo yung source, no, para mas tama ang inyong pagtingin. Isang napaka-importante po na gusto kong banggitin dito, yung distortion na sinasabi nila na kaya na dinidismantle nila ang oligarch kasi nasara na nila ang ABS-CBN. So ang ibig sabihin ng mga Lopez lang ba ang oligarkiya sa Pilipinas? Hindi ba ito distortion? Kasi hindi naman po talaga dinidismantle programmatically at systematically. In fact, nagpapalit lang, nagdadagdag lang doon sa kanilang mga kaibigan. At mas matindi, sabi nga, mas garapal pang pagpapayaman sa kanilang mga sarili. Kaya wag nating tanggapin yung ganong disinformation at manipulation. Sumama po tayo sa mga protesta, online at offline. July 27 po, lumabas tayong lahat para sa SONA. Ipahayag natin yung ating pagtingin, yung assessment natin sa nangyari ng nakaraang taon at kung ano yung dapat na mangyari sa sa estado ng ating bansa. Tulungan po natin, no, yung mga binubuli. Ipagtanggol po natin yung mga aarestuhin para lahat tayo ay sama-samang lumakas. Okay. Sabi nga, maikli na lang, yung election sa 22, this is our right to suffrage, right to elect good and democratic leaders.
wag na po nating sayangin. Parang awa na natin sa ating mga sarili. Pumili tayo ng matitinong mga leaders sa 2022 election. Salamat po. Maraming salamat. May isang common question po tayo para sa ating mga resource speakers bago tayo natin i-wrap up itong ating programa. It's 10:46. Sa ating pagtatapos, nais nating itanong sa ating mga eksperto, speakers at kay Congressman Lagman, halos 50% ng kasalukuyang populasyon ng mga Pilipino ang hindi naranasan ng martial law at hindi natunghayan ang naganap sa EDSA noong 1986. Kanina pa po natin pinag-uusapan na nauulit ang mga naganap noong nakaraan sa nagaganap sa kasalukuyan. Ano ang mahalagang maintindihan sa inyong palagay? Ano po ang mahalagang maintindihan ng mga mamamayan, partikular ng mga kabataan o mga bagets sa importansya ng press freedom at ng demokrasya at ang mahigpit nilang ugnayan? Pwede po bang mag-start tayo kay Ma'am Melinda? Ito na ako ulit. Opo. I want to share. Kami po kasama doon sa alternative press. Yung tawag po sa amin noon, mosquito press. Dahil noon, lahat ng press, hawak ng gobyerno dahil ito yung mga binigyan ng permission nung earlier stages of martial law na pwede silang mag-operate na as media. And so we called, these were crony Marcos cronies press, right? So, nung nagumpisa po kami, maliliit na pahayagan, weekly na nagumpisang halos walang pambayad sa mga printer, sa papel, sa what. Lumaki ang tulong na binigay po sa amin ng mga nakakakita na kailangan maiba yung sistema na nakalagay doon sa press system na yon. Kaya inuumpisahan ko dito yung aking paano ka mag-share kung ano yung nangyari noon, di ba? Kailangan makita rin na kahit na papaano, maliit man yung umpisa, ito ay lalago pag nag-connect kayo sa napakaraming walang koneksyon na nakakadama din, iniisip din niya yung mga iniisip ng iba na hindi naman niya kakilala. Ito po yung purpose. Ito yung dapat ginagawa ng press. I-connecta lahat ng mga mamamayan, ng mga sambayanan para meron siyang plataforma na pwede silang mag-usap-usap. At itong mosquito press na ito, ang napakalaking poder na nag-galvanize, parang pinalakas nila lahat ng mga nagsawa na doon sa pag-abuso, nagsawa na doon sa sistema, sobra ng pag-aapi. Parang binigyan lamang sila ng mikropono mismo. Ngayon, itong sa panahon natin na nahihirapan naman tayo yung EDSA people power dahil mahirap naman lumabas dahil may pandemya. Ang power po of the internet ay ginamit na unahan kayo ng gobyerno, na unahan tayo ng gobyerno, na lumaki at ginamit nila na troll army kaagad. So parang ang boses lamang ng troll army, ang boses lamang ng propaganda, yun ang naunang narinig. Ngayon na nagpandemya at marami sa ating na dati ng concerned Filipinos, concerned about the outcome, concerned about the growing repression, bumalik, pinuntahan ulit ang social media, binalikan nila ang kanilang mga Facebook at ang boses nila ngayon lumalakas na. Paano mo lalabanan ang closure ng ABS-CBN? Kahit ngayon pa lang, magpadala kayo ng konting message dun sa mga staff ng mga bumoto na para isara ito at ipaalam ninyo. Dati-dati po, in the olden times, a barrage of mail, yung snail mail noon, biglang tatambak dun sa opisina ng isang congressman o kung sino man na namumuno para malaman nila na ganito kalakas ang nararamdaman ng tao. Ang mga bata, mas marunong sa aming matatanda kung paano gamitin ang power of the internet.
Ito ngayon ang inyong hanapin. Ito ngayon ang inyong palakasin. At dahil dito lamang siguro, hindi nila malalabanan ito kung nariyan na kayo at inakop na ninyo ang platapormang ito. Ito ngayon ang regalo ng milenyong ito sa inyo. Ito ay dapat ninyong gamitin. Gamitin ninyo ngayon sa closure ng ABS-CBN, gamitin ninyo ngayon sa anti-terror bill, gamitin ninyo sa pagpili ng leader natin sa 2022. At hanapin natin amongst ourselves yung communication po ng balor ng konstitusyon na sinasabing walang gobyerno ang dapat magsabi kung ano ang gagawin ng press. Dahil kami yung fourth estate, dahil ang press, ang media, yan ay binigyan ng poder, binigyan ng kaganapan para ang sistema ng demokrasya talagang maging sistema na umaandar. Huwag natin po yan iwan sa mga eksperto lang o sa mga tao sa Kongreso, lalo na't nawawala naman yung kanilang poder to check dahil mas gusto nilang sumunod lamang dun sa sinasabi ng palasyo. Dito po tayo, this is even a bigger test than 1983 to 1986 when nagsama-sama yung mga against the regime. Dito po, ngayon naman, kayo na ang titignan ng history later on, ano ang ginawa ninyo? Nagamit ba ninyo yung inyong poder na kayong mga kabataan napakagaling na gumalaw dito sa cyberspace? Maaari bang ito na ngayon ang weapon na gamitin ninyo para sa sambayan ng Pilipinas? Well said. Maraming salamat, Melinda. Ed, it's your turn. Okay. Salamat, Rom. I think importanteng tandaan na dapat hindi tayo tatahimik palibasa lamang hindi tayo direktang apektado. Kasi minsan sabi ng iba, kailan namang mga reporter ang may problema dyan? Press freedom, sa inyo lang naman yan. This is not about press freedom. It's about more basic freedoms, including the freedom of expression. I say that kasi, for example, akala nyo kami lang tinatamaan? Hindi. For example, Senator Bongo has filed several libel complaints with the NBI against private citizens. That's in the news now. They're really reaching out and tapping people left and right. So may ganyan ngayon. In the future, baka yung mga kaliwa, ngayon nire-red tag, actually matagal lang nire-red tag, pero baka itag na as enemies of the state at terrorists under the new anti-terror law, baka in the future, kami mga media, bawal na mag-interview pati yung mga nasa kaliwa. Hindi lang yung mga NPA, pati yung mga nasa kaliwa, baka ipagbawal na rin under the guise na associating with or helping their so-called terrorist groups. So clearly, it's intolerance to criticism by whoever is in power. And that's something that we have to fight. So there are clearly attempts to control how we think, how we feel, how we speak, and how we write. So in the end, we have to use what is available to us. And to me, 2 points. One, use social media because that is the battlefield that they are using right now against us. So sige, use social media. Huwag lang kayo mag-Facebook para magpa-cute, mag-selfie at mag-TikTok. Mag-Facebook kayo para to get a better grasp of perspectives and to get more information. Just be careful about the information. Number 2 is patronize pa rin mainstream media. Kasi in the end, mainstream media is in danger of disappearing because everybody's just reading Facebook. Ilan na lang babasa ng dyaryo ngayon? Kasi everybody just prefers to read articles on Facebook. But these are two completely different things and people don't seem to realize that. If you don't patronize mainstream media, saan nakukuha yung Facebook ng storya in the future? Diba? Some people apparently don't realize that. The Inquirer stories they read on Facebook comes from Inquirer, not from Facebook. If Inquirer no longer is financially viable, where will Facebook get its stories? From PTV4? From NBN? From your favorite government station? Diba? Then you're left holding the bag. Because sa pananaw mo kasi ngayon, masarap magbasa ng Facebook Doon na lang tayo umasa. So in the end, it goes back to us In the end, it goes back to
to the viewer, to the listener, to the watcher, and to the writer. It goes back to us and how far we're willing to gamble and hanggang saan tayo tataya. Maraming salamat, Ed. Rose? Mukhang substantial na yung nabanggit ko kanina. Uulitin ko lang. Stay safe, not silent. Okay yun. Maraming salamat. Parang slogan yan, ano? Na tumatatak sa isipan natin. One-liner pero very important. Sir Edsel, bilang pangwakas, ano po ang sagot nyo sa tanong na yon? Para po sa ating mga kabataan. Palagay ko kailangan na malaman ng ating mga kabataan na isa sa mga unang institusyon na binuwag ng martial law ay yung mass media. Kasama na dito yung ABS-CBN, mga television stations, radio stations, newspapers, tabloids, etc. Ano ba ang purpose nito? Upang mawala ang dissent at hindi marinig ng taong bayan ang tamang impormasyon at ang marinig lamang yung government o state propaganda. Iyan talaga ang nangyari during the martial law regime. Kaya kailangan ang ating mga kabataan should always be vigilant to protect their rights, particularly those which are guaranteed by our Constitution. At ang sabi ay yung kabataan is our future. Let it not be said that the youth has been wasted by being victims of repression and authority and despotic regime. Tama yun, sinasabi natin merong 4 states. Di ba? I think that's the executive, the judiciary, the legislative, and the press. Ang nangyari nito palagay ko, yung legislative ay halos co-opted na ng executive. Nakikita natin yung super majority sa mababang kapulungan at sa Senado na mukhang sunod-sunod lang. Just subservient to the executive. Nakikita natin na marami ng members of the judiciary ay co-opted na rin from the lower ranking courts up to the hierarchy. At ano ang sumunod? Ito na yung 4th state na tinamaan na rin at tinatamaan na. Ang mangyayari nito, isa lang na state ang natitira. And that is the executive. And that is the worst part, the worst thing that could happen in our country. Going back to a one-man rule, which is reminiscent of martial law. Kaya't ang aming panawagan, ituloy natin ang paglalaban, ituloy natin ang vigilance at huwag natin ibigay sa despotism ang ating mga karapatan. Maraming salamat po, Congressman Edsel Lagman. At maraming salamat din sa Committee on Agrarian Reform, nanonood sa atin, Office ni Representative Kit Belmonte. Gaano kahalaga ang press freedom sa buhay ng bawat Pilipino? Ito po ang ipinaliwanag paulit-ulit sa atin ng ating mga speakers. Mahalaga ang press freedom dahil ito ay may direktang kaugnayan sa ating mga karapatan, sa ating demokrasya, kung paano pinapalakad ang pamahalaan, kung paano sumusunod ang pamahalaan sa rule of law. Kung ang media ay sinisikil sa isang lipunan, senyales din ito na gumuguho din at nasisira ang demokratikong institusyon o ang mga demokratikong institusyon sa ating bansa.
Ganon din ang rule of law. Sounds familiar? Kung may busa lang bibig at may piring ang mata ng media, hindi uunlad ang pamamahala at pagtupad sa tungkulin ng ating pamahalaan at mga lingkod bayan. Lalong dadami ang pang-aabuso ng mga nasa gobyerno. Matakot tayo sa panahong kayang ipakulong at ipasara ng presidente ang media dahil di niya type ang mga report o na-hurt siya sa mga komentaryo ng mga ito sa kanyang mga ginagawa at polisiya. Kagaya ng sinabi nila Melinda, ni Ed, ni Sir Edsel at ni Rose, minsan na itong naganap sa ating bayan sa isang madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga panelists at sa lahat na nag-tune in sa ating programa. At sa pamamagitan ng mga chairpersons ng PLCPD, Congresswoman Malu Acosta Alba, mula sa House of Representatives at Senator Risa Ontiveros, mula sa Senado, ito po muling si Rom Dongueto at ang buong sekretariat ng PLCPD nag-iiwan ng isang magandang umaga sa inyong lahat. Mabuhay ang malayang pamamahayag, mabuhay ang karapatang pantao, at mabuhay ang sambayanang Pilipino. Pwede bang isang bye-bye sa ating mga listeners o viewers? Good morning. Happy weekend. Mabuhay po kayong lahat. Sa dambana ng katotohanan, sa ngalan ng katarungan, ihahayag pangarap at mithi ng bayan kong may luhat bighati.